Father, si Mr. Loreto Ilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Bigao City. Anak po ako ni Ilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung sabi na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadiferent siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos pang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng card. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, request para magpa-Korea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako Kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so
Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po Madali, hindi ang nakukuha buhay na. hindi. Oo. Hindi So, talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapagbilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito ka tabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing Four. Ito pong Miracle Sim Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing Four na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing Four na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing Four sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, dahil sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung naputuwag ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi
sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alam taon na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko doon Resulta. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, saro man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam ka so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yo inot andara ko sa nangani 1K. Ate akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon masuka, pagkakaon masuka, anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, chubby ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pala siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kang bitis niya. Kada siya masyado ng nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makatulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan.
Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Mrs. Lada, isa pong pobre na kababayan natin. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, bigla lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa mga programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan, nagkakangay siya. Dati, inahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit na pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng amazing for nawala. wala. 2 beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. Ay 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang ng pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Grabe. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap na naranasan nila.
sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay, wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katulong ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang involved din sa kanila, wala na. Okay na, okay. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Laragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa kapag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Oo. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally Totally. na talagang hindi Opo. na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak Opo. para uminom nitong ating produktong natatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang
Ako po si Efren Bola Jr., taga Amoraon, Rapurapo, Albay. 43 years old. Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leeg. At dahil po sa pag-inom ko ng Amazing Core, ito po ang resulta, biglang limitang ang aking bukol sa leeg. Okay. Ang sabi mo kasi, Brad, na sabi kan sa imong doktor, pinapabiopsy ka. Iyo po, So ano nangyari? abo ko pong ipabiopsy ka. Abog mong pabiopsy. Kaya daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. Yun po, pumunta po ako sa inyo. Ito po yung resulta sa halos kulang 2 buwan na pag-inom ko ng produkto nyo. Ito po ang resulta. Minus, ibig sabihin, yung bukol mo ay biglang may mga lumabas. Anong mga lumabas dyan? Nana. Biruin po ninyo. Kasi ang suspect ng doktor, cancerous. Ayun po, abo ko pong ipabiopsy. Kaya habang mo pabiopsy, so uminom ka ng Amazing Core. Ayun po. So less than 2 months, yun ang nangyari. Lumabas, lumiit na ngayon ang bukol mo. Lumiit na po. Oo, so ito po siya umiinom sa April, May, June, July. Opo. So nasa 3 months, may 3 months pa lang. Opo. So ito na ang resulta, lumiit na. At lumabas na po yung busis ko. At dati wala itong boses, ngayon may boses na. Opo. O biruin po ninyo yan mga kaibigan. It's phenomenal. God's grace. God's grace po ito nangyari kay brother. Kaya ano masasabi mo dito sa iniinom mong mga produkto natin? Yung sa akin, ang ako lang pang tatanungin, kung ano pang mga karamdaman nyo, pumunta lang po kayo dito kay Doc Joey, dito. At mag-awil po kayo ng Amazing Core. Maganda pong klaseng gamutan ito. Okay, so yan po ay nanggaling sa ating kababayan na 43 years old pa lang. Oo, si Mr. Efren Bola Jr. ng Rapurapo Albay na takot po magpabiopsy kaya uminom lang ng ating mga Amazing Core less than 2 months. Lumabas na po yung mga nana, yung mga white fluids at lumiit na kasi at dati halos hindi lumalabas ang buses. O ngayon po, normal na ang kanyang buses. Kaya praise God, pasalamat tayo una sa Panginoon Diyos. Ako po yung papasalamat talaga sa Panginoon dahil po sa natuklasang gamot ng aking karamdaman. Dito lang parang po kay Doc Joey Pitito. Matatagpan nila. Okay, so maraming salamat, congratulations. So tuloy-tuloy lang hanggat sa mawala na yan. Then kung talagang ano na yan, yung walang-wala na, so normal na, ipa-x-ray mo na, ipagpaano ko na, makita natin kung mayroon pa o wala na talaga. Kasi nakita ko, malaking bagay na talaga, kasi dati ang laki-laki at wala kang busis dati. So ngayon halos normal ka na sa pagsasalita mo. So mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, ito po ay nagpapatunay na isang hindi ko naman kilala ito, napakinggan lang tayo sa radyo, na natulungan ng ating Amazing Core na galing sa Amerika. It's phenomenal. Ito po ay hindi tsamba-tsamba. Ito po na natutulungan ito, libo-libo ng tao sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So maraming salamat. Congratulations and God bless. Salamat po, Doc. Okay. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy
ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinitgilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start nung Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit.
At may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog, tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa pili. Kadalasan nangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya. 8933. And sa kanya pong new contact number, yan sa TNT po, yan 0910-44-82598. So yan po yung contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan po, mag-iringat po ang boss, lalo na ayan sa mga balita, diba? So mag-iringat, and for now nga dito sa ating office, ayan, since nung nakaraan pong bagyo, ayan, pinasok tayo dito ng tubig. And now, ayan, so mas better, mas okay na tayo po ay, ngayon pa lang ay tayo po ay talagang gumagawa na ng way upang po ay hindi na humantong sa mas malala, diba? Mabuti na yung advance nag-iisip kaysa late parate. Yan, pagdating din po sa kalusugan natin, 'di ba? So mas mainam na at least alam po natin kung ano yung sitwasyon pagdating po sa ating kalusugan. So yan po ay abala tayo, but then syempre kailangan din po natin maging abala pagdating po sa ating kalusugan. So may mga client kanina na nagpa-stress-ked dahil sa sila daw po ay nag-prepare ng kanilang mga gamit. At yan, so next week na lang sila pupunta dito sa atin. But then, yan kanina, maraming salamat po yung mga client natin na nag-avail naman po kanina. Yan si Madam Fabricante. Yan, so kakauwi lang po niya galing Manila. Yan, so diretso sa atin dito kasi almost ilang buwan na hindi po siya nakainom at nagkasakit dahil sa wala na siyang stocks ng Amazing 4. So, kaya ngayon, kakarating niya lang at diretso po dito sa ating office
upang po ay makapag-avail ng ating amazing products. So now, may mga ipapadala po kami from, ayan, dati na po natin itong client from Street Poblacion, Manao, Pangasinan. Ayan, so si Ma'am Angelita Paho, ayan, from Pangasinan. Ayan, so bukas na lang po namin ito ipapadala kasi hapon na po nakapag-order ng ating mga products. Ayan po. Ayan, so pasensya na po Sir Nex. Ayan, so late na naman tayo. Ayan, so mag-isa kasi si Miss Len. Ayan, so pasensya na po and maraming salamat po sa pag-assist sa amin. Ayan, so again, bukas po kami bukas from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so bukas po kami bukas. Again, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, tatandaan lang po natin, ayan, sentrong-sentro po kami, harap mismo po kami ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So may mga space po kami dito na available. Ayan, so yung kabila, dating kay Angeles Cake, yan po ay available po yung ating commercial space. Pero ayaw ni Doc Joey, yan. So gusto niyang pa rin, gusto niya din na siya yung magnegosyo dyan. Ayan. So ngayon kaya sobra tayong abala. And then sa may mga katanungan po regarding sa ating amazing products, yan, kumpleto po kami sa mga amazing products. Yan, from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. And then po ang ating mga healthy drinks, ayan, available pa. Ayan, from Amazing Coffee Mix, Mega Coffee, Multi-5 Coffee, yung juice natin, available lang po is yung collagen po natin. Ayan, so, kanina, yung mga nagpa-consult, ayan, so yung isa, diabetes. Ayan, so kahit siya po may diabetes, ayan, hindi po siya nagkukontrol daw kumain. Ayan, basta daw po may amazing siya. At ayan, yung pangontra po niya. Ayan, so good evening po, Miss Len. Ayan, papaligasri po ako tonight. Ayan, so yung iba nagpa-risked. Ayan, so mamaya pa. Ayan, yung iba naman. Ayan, so yan, grabe naman. Ayan, si Madam. Ayan, so si Ma'am Maris, yung natulungan po natin yung mother niya. Ayan, si Ma'am Maris Tebes, na natulungan natin yung mother po niya na hindi po naghihilom yung sugat. Almost a year na nagstay, ayan, sa hospital. Ayan, so dito lang sa atin na gumaling. And then yung kanyang father, kaya nag-order na po sa atin kasi yan, may bagyo daw. Ayan, so sabi niya mas mainam na may stocks kaysa daw po ay maubusan, 'di ba? Mas okay po na tayo po ay handa sa lahat ng bagay, lalong-lalo na po pagdating sa kalusugan. Kasi hindi tayo halos makagalaw, hindi tayo makapag-isip ng maayos kung tayo po ay may may iniindang karamdaman, 'di ba? So, syempre, unahin pa din po natin ang ating kalusugan and at the same time po ay maging aware din tayo, 'di ba? So, 'yon, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so kanina yung mother niya daw po, ayan, so pabalik-balik yung asthma, ayan, na inaatake lang daw po ng asthma kapag gabi. Ayan, so kapag umaga, wala naman. Ayan, pag gabi talaga, ayan. So, lalo na kapag gabi, di ba? Kasi, syempre, yung iba, alam nila, natutulog na. Ayan, yung iba, kampante na sila. Ayan, na kasi matutulog na. Pero yun, kumbaga, yung mga anak na, yung naging, baka nagkaroon ng pag-iisip na sila po ay magpumunta dito sa ating office upang po ay matulungan, masolusyonan po ang problema ng kanyang mother. Yan, so from Daraga po yun. Yan, so syempre, yan, so iniisip din, lalo na kung lagi na tayo napapakinggan and syempre marami na po yung mga nagta-testimonials regarding po sa ating mga amazing products. Yan, so syempre gusto din po nilang masubukan. So mas mainam na sinubukan mo kaysa tayo nag-iisip kung talagang proven and tested ba yan na products ni Doc Joey. Yan, sabi nga natin, hindi aabot ang ating company. Yan na Miracle Health Corporation. Tayo po ay since 2008 pa. Hanggang ngayon po ay marami tayong mga clients. Ayan, sabi ko nga kay Doc Joey, ayan, kahit tayo ay maraming inaasikaso, ayan, priority ko po yung updates ng ating mga amazing clients.
yan yung ating follow-up. Yan kasi syempre, halos po dito sa atin, ang nagpapakonsult po ay more on po mga senior citizen. Ayan, so naasikaso po natin sila. Ayan, so ina-update. Ayan, kung nakainom na. At the same time po, yung kanilang follow-up na consultation. So dito po, mayroon na tayong magnetic health analyzer, which is every month na mga nag-a-avail sa atin. Ayan, so minomonitor po natin yan kung kamusta, may improvement ba yung pag-take nila ng Amazing 4. Kasi, syempre, hindi lang po kayo yung mag-a-avail dito sa amin. At the same time po, ay kailangan ma-monitor namin kayo kung may improvement during nag-take kayo ng ating mga amazing products. So, hindi lang po isahan. Diba? Katulad ni Sir Eduardo from Puro, Legazpi, Albay. Ayan, siya po ay ano yan, may problema yung mother niya. At the same time ngayon, kahit almost a week pa lang take ng ating amazing products, ayan, so paunti-unti na siyang nagsishare. Kasi alam niya na ito yung way na makakatulong po sa kanyang pamilya, sa kanya, at the same time sa kanilang kakilala, diba? So, almost ilang taon na tayo, talagang proven and tested na po yan. So, sabi nga ni Ma'am kanina, ni Ma'am Pabrikante, yan. So, ako talaga, sobrang tagal ko na kay Doc Joey. Halos naikot na ni Doc Joey itong opisina dito sa building. From DCGB, dito sa Kabaangan, ayan, nakailang lipat na po kami ng office. Ayan, hanggang ngayon po ay talagang nag-a-avail po siya. Ayan, si Sir Efren Operio, ayan, from Ginobatan. Ayan, so nag-avail din po sa atin dito. At continue po sa pag-take. Ayan, so by December, magkakaroon po siya ng laboratory kung kamusta, may improvement. Ayan, so nag-start siya ng once a day kasi dati natin siya. Pero yun, nagkaroon ng problema, yan, medyo tinaasan from 3 times hanggang naging 4 times. Yan, kasi dito sa atin wala pong overdose. As long as po na mataas yung dosage natin dito, mas mabilis po yung result. And then, syempre, kapag naging okay na, naging normal na, yan, pababa naman tayo dyan. Yan, kumbaga pataas hanggang sa pababa na po yan. Kapag naging normal na po, lahat. Yan, so, kung kayo po ay may mga katanungan, regarding po sa ating mga amazing products, ayan, makipag-ugnayan na lamang po kayo kay Doc Joey Bitito. Ayan, magtanong na po kayo kung kayo po ay may mga health concern, lalo na kung ang health concern po natin ay mga matagal na po, di ba? So, ilang taon ka na umiinom at pabalik-balik po sa inyong doktor. Ayan, so nandyan pa din po ang ating mga health concern. So, magtanong ka na, di ba? So, bakit walang result? Ayan, so libre lang naman, di ba, yung pagtatanong. Yung iniinom natin, binabayaran po natin yan, di ba? So, yun. Kung may mga katanungan kayo, ayan, so message lamang kayo sa amin or kay Doc Joey Bitito. Ayan, again, sa Smart, we have 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, 0917-853-8933. Ayan, so nakalimutan ko si Ma'am Aringo. Ayan, so baka nakikinig naman yun, hindi naman natin siya minessage. Ayan, so big shout out. Ayan, so yung isang client natin na matagal na, ayan, talagang naka-hands-on sa kanyang mga apo. Ayan, so madami-dami na po yung ating mga raffle coupon. Ayan, sa mga clients po natin. Ayan, so hindi ko pa nalilipat sa ating Tamyolo. Ayan, so yung iba hindi ko pa nagagawa. Ayan, so pero may record naman po ako everyday kung sino po yung mga nag-a-avail sa atin dito ng ating mga amazing products. So by December kasi, yan, December 19, magkakaroon po tayo ng raffle. Yan, i-raffle po natin yung ating mga amazing clients na nag-avail po ng ating mga amazing products. So from 2,000 pesos na kayo po ay nag-avail ng ating mga amazing products, kayo po ay magkakaroon ng 1 raffle ticket at idodraw po natin yan by December 19. So, for every 2,000 pesos, equivalent po yan ng 1 raffle ticket. So, kung nag-avail kayo ng 10,000, so magkakaroon po kayo ng 5 raffle ticket. So, ano yung first prize natin para mas excited? So, ang first prize po natin is 1 set na Amazing 4.
Yan, so ang total amount po niyan is 11,000. And second prize po natin is one set na Amazing Trio worth of 7,500. And then third prize, one box na Mega One capsule amount of 3,500. Plus, magkakaroon po tayo ng 10 consolation prize, ayan, worth 1,000 pesos. Ayan, so, na mga amazing products. Kaya naman po, yan, so, yung iba hindi nakapag-fill up, but then, yan, ako na po yung bahala. At since, na may mga record naman po kayo dito sa amin, 'di ba? So, wala po yan. Lahat kayo kasali. Yan, so, everyday may record po ako, kaya no worries, 'di ba? So, sa ating DJB Eatery naman, ayan, magkakaroon din po tayo dyan ng raffle by December 19. So, siguro umaga yung ating raffle tickets draw sa ating DJB Eatery. Hapon naman po dito sa ating mga amazing products. So, doon po sa ating DJB Eatery, marami na din po ang nag-join. So, ang first prize po natin dyan is 2,000 pesos worth of groceries. And then, second prize po ay, I think, 1,500 worth of groceries. And then, third prize, ayan, so, 500 worth of groceries. And consolation prize, ayan, 10 na mapipili po ng 250 worth of groceries. So, yan po yung mga papremyo ni Doc Joey this coming December 19. So, wala pa dyan yung awarding sa malunggay. Ayan, so this coming December din po yan. Ayan, so talagang buhos blessings yung ibibigay sa inyo ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Diba? So, matutuwa kayo by December. Diba? Yan po yung hatid at handog ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan po. Again, sa mga gusto magpakonsulta bukas, ayan, free health consultation po. Bukas na bukas pa kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So may mga yung may mga katanungan at gusto na magpa-schedule, ayan, mag-message na lamang po kayo sa amin, 'di ba? Or kay Doc Joey. Ayan, so i-search na lang po ang ating page na Doc Joey Bitito page. So pwede naman kayo dyan mag-message if ever po na may mga katanungan po kayo. Ayan. So, ilang minuto na lang tayo. Ayan. So, yan. Sa mga gusto mag-message na lamang po kayo. Ayan. Sa Dorotea Resort and Spa, located po yan sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, may mga amazing products naman tayo dyan. Ayan. So, available po yan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan. So, yun. Yan, so may mga event po na darating dyan sa Dorotea Resort and Spa by December. Yan, sa mga may team buildings. Yan, so magpa-early schedule na po kayo para at least ma-reserve na kasi yan, para may discount din. So may mga promos din po sa Dorotea Resort and Spa. So yung iba, nag-aabang po ng promo sa ating Amazing 4, Amazing Trio and Mega One. As of now, wala pa po kaming promo. Ang promo po namin is yung ating ticket. Ayan, so raffle ticket. Ayan, so lahat po kayo magkakaroon ng raffle ticket. Ayan, so may record naman ako. Ayan, so isama ko na lang kayo sa ating raffle, diba? So, minsan sa dami ng client natin, ayan, so hindi ko po mapa-fill up yung iba, diba? So, yun, again, ang ating office, located po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, hindi nyo na halos nakakasama ang ating CEO na si Doc Joey Bitito dito sa ating programa. Ayan, so, palaging nagtatago ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so, pasensya na. But then, later on, makakasama nyo din po siya dito. Ayan, so, namimiss nyo na ba yung bosses ng ating CEO na si Doc Joey Bitito? Ayan, so, lagi na lang si Miss Len ang nakasalang. Ayan, so, nasa taas kasi siya kasi, ayan, pinataas na po namin yung mga binili niyang bigas. Baka mabasa na naman. Ayan,
last yung bagyo na Christine, ayan, nabasa yung 25 kilos na bigas. Ayan, sayang, di ba? So anyway, yan, basta safe at tayo ay makakapagbili na lang ulit, di ba? So again, bukas na bukas kami bukas. Ayan, so wala na pong iinumin by Friday and Saturday, Sunday. Yan, so mag-avail na po tayo bukas para po ay may stocks tayo. Ayan, baka magaya tayo kay ma'am. Ayan, nagpumunta ng Manila, akala niya aabot pa. At yun, nagkasakit at wala nang ininom. Kaya po, pagdating dito sa Legazpi, galing Manila, ayan, nag-avail po siya ng 1 set na Amazing Trio. Ayan po. Yan, so, yan, again, sa may mga katanungan, yan yung mga feedback po natin kung kamusta yung pag-take ng Amazing 4. Ayan, so message lamang kayo sa amin. Yan, hindi ko halos maisa-isa sa dami po ng ating mga amazing client. Ayan po. Yan, so pero kapag inabot, ayan, so yun. So, yun po. Ayan, so again, bukas na bukas kami tomorrow. Ayan, available pa ang ating mga amazing products. At yan, pwede pa po kayong mag-avail ng ating amazing products. So, yung mga taga-Ginubatan po, pwede kayong mag-avail kay Ma'am Herlene. Pabilonia, harap po yan ng Gata Hospital. Again, kay Ma'am Herlene, Pabilonia, yung ating active distributor po dyan sa Ginubatan. Kay Ma'am Herlene, Pabilonia. Kay Ma'am Annie Gonzales naman po, dyan po yan sa Barangay 2, Bakakay, Albay. So, search nyo lamang po ang kanyang account na Annie Gonzales. Yan po, sa Barangay 2, Bakakay, Albay. So, kung hindi mag-contact na lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Yan po. Yan, so, wala pang tubig dito sa Legazpi. Kaninang umaga pa. Yan po. Yan, so, kaya hindi pa makapaghugas si Kuya Mac. Yan, so, baka mamaya meron na, 'di ba? So, again, ayan, bukas na bukas kami bukas. Yan, so, saan po kami matatagpuan? Yan, again, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, kay Ma'am Sabana Vunafe Mendoza. Ayan, so sabi niya, ayan, may improvement na. At ayan, so I'm healing process na. Ayan, so nagtatanom na po ulit. Mga tinanom na masitas. Maraming salamat po. Ayan, so, ito po kasi may bukol po ito dito. Ayan, so pinakita talaga, ayan, malaki na po siya. But then 2 weeks pa lang na umiinom sa atin ng ating amazing products. So ngayon po ay medyo okay na. Ayan, nakakapagtanim na daw po siya. On the healing process na daw po siya. Diba? So yan yung feedback ni Ma'am Sabana Mendoza. I think nakaantabay ito sa tuya mo niyan. Diba? So again, ayan na. So malapit na tayo matapos. Ayan, so again, ating office po, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So free health consultation po kay Doc Joey